mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat for today's vlog. Siyempre guys, shout out sa ating Rich Team Evergreen, kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewer. Siyempre guys, merong bisita si Kuya Noni at kasama ko ngayon si Ma'am Helen. So ayun po, nandito po ang ating bigating sponsor na si Ma'am. Si Mami Amy. So yun, from California po, Mino. California. Ayun, from California. So, ano lang guys, tawag nito. So, super excited lang ako kasi syempre, first time po. Hello! First time sa, sa Rich Team Evergreen na isang sponsors na nakauwi dito sa Pinas at talagang inuna pa talaga ako na ma-meet. And then syempre guys, yung ating beneficiaries na napakaswerte na si Kuya Noni. So, tara, let's go! So, yan, shout out po sa lahat. Mainit. So, ayun, may mga dala-dala kami. Kanya-kanya kaming bit-bit. Galing kami sa SM kanina. So, ayun guys, napakaswerte ni Kuya Noni for today. Ayun, kasama si Ma'am Helen sa lahat man mga nag-request na makita ulit si Ma'am Helen sa vlog. So, eto, Mami, okay lang ba mainit? Okay lang. Kaya, Mi? Kaya. Ay, Helen, ang pawis ko sa mata ng ilalim. Ano nga ako makapunas? Ayun. Aray ko. Ilang lakad pala, ilang lakad. Mami, kaya pa. Full purpose pala yung dala ko yung paper, ano? Sige anak, mauna ka anak. So ayun si Aljade may dalang bit. Ay, taga-buhat boy, si Aljade. Ayun yung aking bunso. Mabigat yun. Buhat boys. Bigas na yun. Bigas. So ayan nak, sige nak, tuloy-tuloy lang. Nauna siya, nauna. Ilang kilo yung... 10 po. Ha? 10. Ay, ba't ang may... Baba mo na, kaya pa? Kung pinakuha mo na lang yan kay... Sure ka? Naku, naging buhat boys na yung bunso ko sa paglingap. Baba mo muna. Ipakuha natin kay Kuya Noni. Diyan na lang yan. Diyan na. Huy! Ay nga, bata ito. Ayaw makinig. Mabigat yan, Toy. Gusto atang lumaki ang tiyan at nagbabarbel. Sige po, tingnan nyo po yung daanan po dyan at nag-ano po yan, may mga ugat-ugat na malalaki. Yan. Kaya. Nak, wait lang nak. Diyan mo na ilagay nak. Pakuha na natin kay Kuya. Dahan-dahan po. Dahan-dahan. Ay, di. Hulog. Diyan po ako nahulog ay. Sige, sige. Nagulong po yan. Ano yan, sapa? Opo, diyan po ako nahulog dati. Diyos ko po, pirabati. Kasi po Ay, ano yan? malakas po yung ng current ng tubig. Diyos ko. Ay! Ay, kaya niyo po. Dahan-dahan po. Aray ko. Di. Ayan. Nandito? Diyos ko, Noni. Ay! Kung hindi lang sa'yo. Ano na? Yan maganda pala dito. Opo. Si Kuya Noni po ata. Kuya Noni! Kuya Marlan! Ano, si Kuya Noni ata. Ayun na, si Kuya Noni na. Si Kuya Noni. Sa kubo po, nagmuni-muni. Ha? Bigat eh, sabi ko sa'yo, wag mong i-ano eh. Pero at least nakatulong ako. Aba, very good. Yan si Aljade, manas kay nanay. Nay! Bliss tayo kay nanay, bliss. Anak ko. Si Kuya Noni. Magandang hapon po ating programa, Tubigat Man. Mga kaayini. Kumusta ho kayo? Alika Kuya Noni, dito na yung sinasabi ko sa iyo. Katanungan through our text Papatay ng... Philippines. At hindi po sa ating Facebook page na wala. Ako si
ako ang sponsor mo na. Pagaling sa iyo, ha? Ayun, nakita na din. Alam sa nanay mo, ha? Location para alam Luto. ano po. Magpagaling, ha? Sa mga ka-unique sa Huwag mga yung nanonood dyan isip ng sa isip. Facebook Live. Kung gusto mo mag-asawa, dadalag kita ng Amerikana. Ha? Gusto mo mag-asawa, Kuya Noni? Amerikana daw. Ano, nanay? Dala natin ng Amerikana. Oo, maganda yun. Maganda yung nuni. Amerikana daw, Kuya Noni. Ayan. Pasalubong, ayun pa, Kuya Noni, oh. Pasalubong Bit-bit. sa iyo. Ano naman po, ipupunggam taga Amerikana. Ayan, dadalan ko si nuni ng Amerikana. Ay, may naman kung gusto man ng Amerikanang yun. Ay, gusto yun at babayaran ko. Nanay Maring, Nanay Maring, Amerikana ka na. Pinagpawisan si Mami. Amerikana ka na. Okay, Noni. Gupitan naman yung sinanay ng ano dito. Oh. Gupitan natin si Nanay. Kung may gunting, marunong ako magupit. Agoy. Okay, kumain ka na, Kuya Noni? Ha? Sabi ko sa iyo, ha? Yeah, ang daming dala. Nanay, Pasalubong, Nay. mo. Pagkain, mga pagkain. Alam mo nuni, nakalis ka na sa hirap. Huwag mo magbalikan. Saka kung ano man ang ibang sabihin ng mga ibang vlogger sa iyo, kami sinudha. Ano yan? Pagkain, Nay. Sabaw. Bulalo. Ano ito, isda? Hindi po. Baka. Kuya Noni, oh. Ito muna, Kuya Noni. Opo. Yan kay Kuya Noni lahat. Kay Kuya Marlon. Hati-hati na sila dyan. Sa inyo yan, nanay. Sa inyo yan. Pagkain ninyo. 3. Para hindi ka magutom. Bubuksan po yan, Nay. Nay, oh. Ito sa iyo, oh. Wala yan. Buksan nyo. Yan, Luni, pagkain, itago mo sa kwarto mo, ha? Magluluto. Yan. Sa kwarto mo ilagay at makakainin ng aso. O, Nay. Ano, Nay? Buksan mo na, Nay? Ginay, bukas. Gi. No more water. Hindi kaya ni Nanay buksan. Ah, daw, bibi. Ikaw, nak. Buksan mo, nak. Gi, open mo, anak. Help mo si Nanay. Aba, si Arjid ang may pasaan yan. Diyos ko po. Magcha-charity na rin to. Pala yan. Mm. Ano itong bahay na ito? Po. Pero bate. Saan po? Doon sa Hindi ba yung bahay? pinsan po nila. Pero may tao. Opo. Pagka may pasok po, nandyan yung mga anak. Buksan ko po. Oh, may kasama naman pala silang kalapit. Ayan na, oh. Pero may mga tao dyan. Ah. Okay. Oh, ayan. Oh, ano nun eh? Okay na yan, bibi ko. Luluto ka nun eh, ha? September, sa birthday mo, dito ako. Mag-ano tayo ng Kuryente. Uy, ko alam naman yun, paano babuksan ito? mag-ano tayo nun eh, ng handa mo. Saan si Kuya Marlon, Kuya Noni? Ayan. Ha? Akala ko kung anong handa. Sa birthday ni nun eh. Wala pa, malay pa naman birthday na. Ilang ano pa lang, ilang tulog na lang. Dalawa kaming vlogger na si Kunyata. Nandito eh. Bill? How much? How much the bill is? Tago mo muna. Babayaran natin yan para mawala. Ay, para mawala. Baka mawala. Ito pa yung tinapay nun. Ito Kuya Noni, mga pagkain, oh. Pagkain, itlog, samutsari. Magkano yung bayaran mo nun eh? 320.60 po yata. O, bayaran ko na ha. Babayaran na. Nasaan ang pila ko? Ano yata doon? Ano ito? Supot ni Judas. Tawa lang si Arjun sa Supot ni Judas. Subot ni Judas. supot ko. O, anay, masarap. Wow!
bahay na sa kuryente. Tawagin mo na. Ayaw ko ng ma'am. Si Nanay Amy. Nanay Amy ako. Siya yung sinasabi ko sa Kuya Noni na parating. Di ba may nabanggit baga ako sa nung nakaraan nung nasa kubo tayo? Itabi mo na ito at mapunta tayo sa kubo. Sige na. Ilagay mo na lang muna lahat sa kwarto. Ito pala yung mga ano mo, mga gamit mo. May tinapay yan, Noni. Nasaan? Andito po, May. Slice. Yan. Magluto ka ng itlog, Noni. Tig-isa kayo ni Kuya Marlon, ha? Tinapay. Ay, mamaya to, inumin mo to mamaya. Oh, ito. Yan. Ay, di ka na magkanda o gaga si Kuya Noni. Magsama ka lagi kay Rich. Nang malibang ka. Pa? Inumin ng ano. Oh, kayo po, inumin niyo po. Gusto niyo po yan? Siya po. Kay Kuya Noni, love na love mo talaga si Kuya Noni ay. Love na love ni Noni siya. Gusto mo? Coke. Tira mo ito? Hindi. Oo. Bawasin, di ba? Ganyan yan si Nanay. Maano yan, palatanong yan. Naglinis ka doon, Kuya Noni? O, nasaan ka na? Ano yung ano mo dyan? May tinapay baga. Tinapay. Hindi alam yung slice. Isabit mo? Buksan mo muna ilaw mo dyan. Mabuti nagpatugtog ka ng radyo at nawala na yung ano. Mawala yung lungkot. Mukhang bagong laba ka, Kuya Noni ay. Ano ito? Noni, I promise. Promise ba? Pag ako ay nag-promise, promise. Tama sa bato. Oh. Walang ano, alulod. Hindi pa nalagyan ng alulod ni Kuya Marlon. Masarap po upuan, ano? Kailangan sa aljid ang ano. Pamaypay. Iram kang pamaypay dun, anak. Karton. Karton, dali. Meron dun. Kuya Noni, bigyan mo daw si Mami ng pamaypay dyan, karton. Baka may pamaypay ka dyan at nahingal na po yung imported nating ano, bisita. Di kayang init sa Pinas. Imported na bulok. Sobrang init, ano, Mami? Ay, naputulin natin yun. Pwede pa may pay. Huwag yun, anak. Sige na, puntahan mo doon. Kuhanan mo na. Dahon? Yung dahon. Hindi, Yung pwede. malaking... Paano mo yan, aljid? Turuan mo nga ako. At ikaw ay maisip na bata. Pamaypay. Bising-busy si Kuya Noni, kakatabi ng mga ano, grocery. Pakpak mo, nak. Pakpak mo. Baka yan ay pamugada ng ahas. Delikado yan. Dapat yan ay sunugin na yun. Na ano dyan ang ahas, Rich? Yan ata ng pang ano nila, may pang gatong. Oh, ano yun? Ewan ko ba? Pamaypay. Sana para may pamaypay. Inugasan nga. Ay, di ba ano yun sa mukha mo? Yung grabing pagmamahal sa'yo ni Aljid. Oh, pupunta pa sa baul. Ay, baul? Ay, Diyos. Mahirap. Sige na. Gawa na. Ano yan? Inaanuhan niya ng ahas? Pinapamugaran. Oo. Ganito ka timing kina Kuya Noni ay maririnig mo lang ibon. Angkob. Hindi pa nalagyan na Kuya Marlon. Sabi ko nga, bibili ng pang-angkob dyan Oo, eh. yung plain na ano, yung manipis. Oo. That's it. Wala pa siyang ano, time. Iwan ko, may gawa ay. May gawa sa kalalayas. Sarap ng buhay nila dito. Sipag lang sila. Yan, tagbas-tabasan nila yan. Oh. Yan, dapat yan. Dapat yan. Malawak. Baka yung ahas ay andyan na. Dapat May nakaupo dyan, may tukwagin na nagagawa lang. sa pwede niyang taniman niya ng mga gulay. Oo. Yung gabi. Alam mo ang gabi, yung puti lang itatanim niya, nabibili. Bigkis-bigkisin mo lang ng ganyan, nabibili sa tindahan. Yan ang ginagatong. Bulok. Oo, yan ang ginagato nila Kuya Marlon. Usok yan.
At maano naman daw. Ano ba tawag nito? Hindi naman. Kung Nakakaluto tuyo. naman daw. Kaya lang ang problema kung basa yan, inaanuhan niya ng ahas. Pagkabasa po. Kahit pa ganyan, pag nabubuntunan. Eh, pwede na palang sunugin yung mga dahon nung inano namin ni Vina. Tuyo na. Pag tag-ulan, di na yan maano. Ayun, tuyo na. Ang ganda ng lugar nila, yung masipag lang sila, yung ganyan, arisin. Tapos yung dito, taniman mo ng gabi na puti. Yung sabing dalagang, Okay na? ano? Pay-pay? Sige, nas. Mag-i-turn ka muna. Love na love mo si Mami O sige na, punas mo na. Lalaban naman natin yung damit mo. Mapiknik na ako sa... Matiknik, madiskarte. Mga batang ito. Papahinga-pahingain mo muna. Nadating pa lang ako kanina. Madiskarte yan. Oh, wala, pinaypayan pa. Baka mapapaypayan mo yung mukha ni Mami Oh, di ba? May pamaypay na. Ay, pamaypay na. Ikaw talaga. Kaya Noni, alika na. Kaya Noni talaga, mahihain talaga tong taong ito kahit kailan. Lika nune, mag-story tayo. Ano ba yun yung pusporo ba? Marunong ako magpusporo. Sige. Kinagat ako ng lamok, malamok pala. Baka po injikan po kayo dyan ng malalaki po ang lamok dito me. Kagakan niya. Yun lang pala ang dito, malamok. Malamok. Serious tayong wala kaligo. Naya, tumabi, walang kaligo kasi doon ka. Pinuntahan ako ni Rets. Wala pa ako naliligo. Nune, tumingin ka sa akin. Nune, ano hahanapan kita ng Amerikana? Ha? Why? Bakit ayaw mo ko yun na Bakit ayaw Amerikana? mo? Bakit? Ay na, ito naman si Nanay Amy. Rarasyon na lang kita ng bigas, pata ng baboy ng pansigaan para may palakasan kayong dalawa. At saka yung ibibigay naman ni Mami na Amerikana, mayaman naman yun. Mayaman yun. Diyos ko po. Papupuntay na ni Mami dito pagbalik niya sa Amerika. Tig-isa daw tayo kay Noni, sa akin Amerikano. Isa yung Amerikana. Tapos sabay tayo magpakasal. Para isang handaan na lang. Uy, ano na? Mag-aral ka muna. Hindi ako manununan. Kagusto ko siyempre. Namatay. Kulang man ang apoy. Nagdagan, itambakan mo na ng dahon. Yan tuyo. Yum. Unti. Ate na. Ha? May malalaking langgam dun. Huwag mong dadamputin. Anuhin mo ng kahoy. Walis ting-ting anak ko. Pag Nuni, sigan-sigan mo dito, baka anuhin kayo ng ahas. Tara, lagyan natin ng Saan ang lutuan ninyo dito, Nuni? Ayun po, yung cute na yan. Saan? Saan? Ito po. Bakit ang taas? Mataas po ba yan? Matangkad baga si Kuya Nuni. Ang taas. Di ba, Nuni, mataas yan? Tama lang ata. Taas na si Marlon. Mataas baga si Kuya Marlon. Okay lang. Pwede naman. Sakto lang. Dapat babaan para Hindi hindi mangalay sa kamay. Kasi pag nakataas na ganyan. Mangalay pag maghalo-halo, Ito ay may Pagawa na kay Marlon at pag makita ito ni nagpabahay, naku po. Masakit na naman ang damdamin nun. Kailan maglagay ng alulod si Alulod ba tawag niyan, Mamilin? Ano tawag niyan? Ha? Aklong! Bilit, ano po? Angkong! Angkub. Dapat pala na isabay natin dun sa pagbili natin Kuya Noni, Yan lang. Angkub, nawala sa ating... Oo, yung manipis. May manipis man yan. Sige, pagbalik na lang Kuya Noni, dalhin ko na yung angkub. Ipatong ko na lang din siguro dun sa ibabaw ng sasakyan. Palalagyan ko ng carrier yun ay, nahihirapan kasi ako magkargami. Pag ulit makita na yan ang kwan. Ano naman ay sad? Ano pa po ang dapat ilagay dito? Sad. Ano pa ang dapat? Nakakasakit ang yan ang damdamin. Ano pa ang dapat ilagay?
Pagbili ng mga materialis. Alin? Angkob na lang ang ano. Trapal. Kasi kung na yan, hindi ko alam kung may dala kami ng trapal. Gagawin, kasi kung umuulan, gagawin yung rich na ganyan may kahoy. Tapos, Ibababa na lang po. oo, Parang ups and down po siya. lang ganyan. Pagka hindi kailangan po, itataas. Ano na alam mo ba yun, yung trapal na, Kailangan ko pag nag-ulan ay pasok ang ulan dito ay. kaya nga, pero kung may trapal, hindi man yan. Ano na nay, kinain mo na. Tinapay mo. Ang dapat tinumbaw naka-round plates. Haba na ba? Init. Dapat nunit, ano ito, tatabas-tabasan mo ito. Oh. May kapitbahay mo pala kayo dyan. Ha? Saan? May tao dyan, Kuya Nuni? Ngayon? Wala. Ay, bakasyon na ano? Ha? Bakit? Ayaw nila magtira dyan. Bakit? Wala yatang pinagkikita. Ay siya na hinaron doon sa sa singi. Sa singi na yata. Wala nang tao dyan, ano nuni. Kuya Nuni? Bakasyon na rin pati. Ha? Bakasyon. Dyan. Yung sinilungan pa nung... Ha? Sino yung nagpupukpuk, Rich? Ano ata yan? Yung mga may ginagawa dyan? Farm? Ay, farm. Oh. Yung farm yan dyan, Kuya Nuni, di ba? Yung may resort? Yan. Oh. Sino yan, nuni? Parang mga santos po yan. Mga pari. Nagagawa ng ano? Nagagawa ng simbahan? Ayun, nagpupukpok ngayon. Pari? Ay, dyan matira? Seminary? Seminary yan, Kuya Nuni, dyan? Ano yung seminary? Gawing simbahan? Po dyan, gruto. Gumagawa sila. San Jose. Yung gruto dyan. Sarili nung pari. Gawin nila Baka nagpapari-parian. simbahan? Dito pari siguro talaga po. Simbahan, Kuya Nuni, parang ganun. Oo, gayon. Malawak kasi yan dyan sa likod. Ano? Napunta na namin dyan ni Kuya Marlon. Malawak yan. Bulto dyan yan. Laki ng ribulto. Ha? Ang laki ng ribulto dyan. Bawal pa buksan? Bawal pa dalawan? Inaayos pa nila? Ay, gawin nga simbahan. Saan yata po yan. Gawin nga simbahan dyan. Kaya pala parati kaming nakakarinig ng may parang nagpapanday dyan. Oh, kinagat sana si nanay. Nasaan si Marlon? Doon sa ginagawa niya ng bukid. Hindi ka sumama? Bakit? Ang pamasahe. Walang pamasahe. Ano ka man doon? Ay, nando si Erwin. Wala na po si Rina. Tamad talaga to si Kuya Nuni, magagala. Ayaw mo lang umalis eh. Sa Cavite. Kami nasa Batangas. Cavite, sinama. Cavite. Kukunin ka nga daw ni Erwin. Kasama ka doon. Pwede yun. Ha? Sa Cavite. Masama ka? Pwede na lang niya ako. Ha? Pag-drive na lang niya ako. Pag-drive na lang niya ako. Aalsan mo kami. Pwede rin. Sama naman ni Nuni. Aalisan pala kami ni Rex. Ayaw baga mag-drive niyan doon sa sakyan ko. Kung Kuya Nuni, ikaw naman na mag-drive. Punta kami kina. Ha? Hindi ka sanay sa mati. Sanay ka? Bakit doon sa Fortuner? Parehas lang yun. Bakit yung puti? Ang hirap ng ang hirap i-preno. Ang alin? Mapatay ang makina, yung matik mo ngayon. Hindi ako sanay dun sa pag nag-pre-preno. Naman ayaw naman ng makina. manual. Bakit ka namamatayan? Underdrive lang naman yun. Underdrive. Ganun lang yun. Uy, paano pala ko ikaw ipapag-drive? Kaya yun. Kaya yun. Oo, magawa mo yung lisensya. Dahan lang ang maneho ko. Oo naman. Kasi si Ate Rick, Nakakuha ka na, maneho. nakakuha ka na pala ng TID? Ha? Nakakuha ka na ng TID? Mabilis ka dyan. Tapos na? Oo, tapos wala na wala. Naandyan pa yung TID mo? Andyan. Naandyan pa pala yung TID niya. Ano yung nire-renew pa yun? Siguro. May TID naman. Anuhin mo at Nare-rin nyo na po siguro sa Agosto. nakapag-drive ka. May TID naman pala
siya, makuha na lang ako ng birth certificate nito. Kunin natin yung tin-ID niya para doon na lang gayahin pag ano sa birth certificate. Dapat kasama yung pag ano. Para yung mga details ba? Kasi siya nakakaalam niyan eh. Kasama yung pag Yung mga pako-pako, ano, alisin mo yan. Inaanuhan niya ng ahas na yung gusto mo. gumaganon yung buntot. Anong tawag yan? Yeah. Alam na alam ni Yung ganyang Aljid. pako. Oh. Ay, tinitira. Yan, talaga, oo. Pinakamadaming venom yun siya. Ay, sus, ginoo. Alam niya. Si tatay misto at nabi. Uy, si Tatay Nistoro, pamaypay, paypay, paypay. Yung ina naman. Kunwari teleserye tayo. Saan ba tayo kukuha na? Oh, sagot. Ang aso. Ay, Ay, paano pala yan? Masama naman si Nuni kay Irwin. Aalsan kaming dalawa nila. ha, hindi. Maniwala ka dyan kay Kuya Noni. Hindi nga makatulog sa ibang bahay yan eh. Namamahay yan. Oh, katulad. Iba vlog, kaya kinuhanan. Diyan na mamahay yung ahas bagang may ano sa buntot. Sa ano nga yun to? Yan, alam-alam niya yan. Yung pako na yan na ano, hindi naman niya ginugulat. Ganun talaga yan. Parang may buto yung sa loob ng buntot niya. May bilog. Kita mo, Nuni, Maliit alam-alam na ni Aljed. Tsaka pag dumadangin parang Na ano ano mo yan na dyan, marakas. Yung dinadangin mo, yung tumutunog. Naakyat yan dyan. Ah, ganun Yung ba? pako na yung malalaki, pakong kabayo, Mhm. At akong aso. pakong aso. Naakyat yan dyan, yung ahas nga ni na yung may na ganyan. Kumain ka na, Kuya Noni? Kuya Noni, kumain ka na? Alaga ko yun. Anong ulam mo? Isda. Luluto ka Nuni ha. Mm. At bibigyan mo si nanay ng pagkain. Maraming lulutuin si Kuya Noni. Saan mo nilagay yung dala naming ulam? Kaldero. Ay, yung manok? Ah. Anong luto ang gawa mo na Nuni? Adobo? Si Kuya Noni na yung taga-luto ngayon eh. Fried chicken daw. Fried chicken? Nilaga na lang. Ah, laga. Iba yung may sabaw. Tinula. Tinulang manok, Kuya Noni. Sabaw. May tanlad naman yata. Asa na yung papaya niyo? Wala ba kayong tanlad? Pag naglaga ka, lagyan mo ng tanlad. Masarap. Tanlad sa kaluya. Masarap ang sabaw. Sarap ang sabaw. Kasi mo yan ulit, baka mamaya may ahas na yan yung ay naku. Ano yan? Rattlesnake. Second, king cobra. Hmm? Ano pa? Third, Alam ni Aljid. cobra. Hmm. Na ano Sa yan, sunod. gustong-gusto nila yung aakyatan yung may dahon na yan. Oh. Tsaka daan-daan kayo dito Kuya Noni. Baka meron dito yung ahas na palang camouflage. Pag nakagat ka dito, may patusok yan dito eh. Pag nakagat ka dito, papasok Masarap mo dito, agad Noni, ang sa inyo. venom. Mabilis tumid. Ayaw mo naman pala ng Amerikana, ay sus. Ayaw ni Kuya Noni. Bakit ayaw mo Kuya Noni? Ano nanay, nagkain ka na? Hindi, gusto yun ni Kuya Noni. Wala lang kasi, kaya ayaw niya no Kuya Noni. Pag nagpunta tayo ulit. Ano ito? Nakakayak naman. Dadalhin, magdala kayo ng gunting, gugupitan ko si marunong ako magupit. Kupitan mo ako ta. Tsa, Nay Maring. Ay man, Nay Maring. Anong ginagawa mo? Nakain ka na ng pasalubong? Hindi ako nagpaparapkain. Ha? Ang galing mo magsalok ng tubig ah. Diyan yan may tubig. Opo. Pwede may ahas na sa loob. Pira bata. Ay. Sabi po, Pay. Mm. bakit di nililinisan ang tabi? Ah, maghugas ka? Ha, Chamaring? Dami na yun. Dami na talaga yun. Kakatakot yung mga ganyan. Diyan talaga nakakatakot na ng mobile. Alam niyo po yung bawal na ahas? Yung dating matagal ng ahas na malaki talaga. Malaki ang ulo. Malaki ang ulo nun. Yung ganito. Alam ko yun. Yung Titanic. Them